Ang aga mo naman uminom. Alam mo bang nandito si Lira kanina? Alam mo bang... lumayas na si Vanessa? Wala akong pakialam. Dapat lang na umalis na siya. Leo, aapila ako sa korte. Sasampahan ko ulit ng kaso si Zenny. Puro ka na lang kaso. Puro Zenny. Paikot-ikot na lang to eh. Palagi na lang yan ang naririnig ko sa bibig mo. Bakit kaya hindi mo na lang kami sampahan din ng kaso, no? Para kahit paano sumagi kami dyan sa utak mo. Bakit ka ba ganyan? Palibhasa lagi kang kumukontra. Laging kalimutan na lang, move on. Magpatawad, pues hindi ako ganon. Hindi ako ganon. May taong, may oportunistang sumira ng pamilya natin. At yon si Zenny at hindi ako titigil hanggat hindi siya napaparusahan. Parang hindi mo na naalala kasi itong pamilya mo eh. Wala ka na inatupag kundi ang kaso. Hindi mo na kami naaalala eh. Alam mo ba yon? Hindi ko kasalanan ng nangyayari, kaya wag mo ako sisihin. Paano hindi kita sisisihin? Hindi naman to pinangarap natin noon, di ba? Ang gusto lang naman natin, magkaroon ng simple. Masayang pamilya, sama-sama. Yun lang. Naisip mo ba yun? Kahit katiting, kahit paano ba, sumagi dyan sa isip mo! Hindi! Magiging masaya lang ako, Leo, kapag nakita ko si Zenny na nagdudusa sa kulungan. Sa tingin mo, mapapasaya ka nun? Hindi naman eh. Eto, naiisip mo ba na dadalawa na lang tayo dito? Naiisip mo ba yon? Kung sakaling makulong yung hayop na Zenny yan, sa tingin mo ba sasaya ka? Hindi ko naman inaalis na may masamang nangyari sa atin. Maagang kinuha sa atin si Angeline. Nandun na ako. Pero paminsan-minsan maramdaman ko lang sana sa'yo na mahal mo pa tong pamilyang to. Na gusto mo pang mabuo. Gusto mo pang maging masaya tong bahay na to. Hindi mo siguro naiisip na dadalawa na lang tayo dito. Kakalog-kalog na lang. Pagkatapos ibang tao pa yung palagi mo naiisip. Alam mo, hindi ako magtataka, Roxanne. Kung darating ang araw, na ikaw na lang mag-isa dito sa bahay na to.